Ayan guys, tapos na akong magluto. So ulam natin today ay masarap. Hello guys, good morning. Ayun na lang guys, wala kayang lighting. Wala na langaw. But ngayon, dumating ito yung hiniintay ko na from Shopee. Ay, check ko mamaya sa akin. Tapos, ito naman, ang dami ito. Feeling ko ang dami. Nag-ano kami. Namin yung pinak ng mga lumpia. Uy, ang sampot! Yan. Hello guys! Good afternoon. Morning pa, hindi pa noon. And, nasabihin mo ako punto. Ayan, ngayon ako nag-vlog. Where's my remote? Just colored. Wait lang. So, ayan, maingay dito kasi may nagtatrabaho din sa kabila. Anyway, magluluto ko ng lunch namin ngayon. Tapos na ako mag-cut ng mga, tawag doon, labels namin for langganisa. And, naiinis ako dyan, oh. Kailangan kong linisin yun na part na yan. Yun na lang yung hindi ko na-arrange. Ingay! Anyway, ayun, si Papa nandun sa, siya yung naglulongganisa today. And, ang luto ko ngayon ng shrimp. Ingay talaga. Kasi meron kaming shrimp na supposedly sa birthday agreed yun. Pero dahil sobrang ginabi na kami at pagod na kami magluto kami ni Papa dalawa, hindi na namin naluto. Shrimp with yung shrimp with tahong. Yun. And then, thank you. So, yun yung lulutuin natin ngayon. Yun yung ilalunch natin kasi wala kaming ulam. So, yun yung lulutuin ko. So, tapos na ako ayan o, mga labels. Hawa, susay. So, na tayo. Ito na tayo. Tapos na lang ako maglaba. O, diba? Kasi yung mga basahan, tapos ko ng labahan. So, tignan ko kung na-defrost ko na yung aking ang dami naman yung boxes, oh. Tignan nyo, oh. Ang dami. So, binili niya ni Papa kanina sa tindahan. Kasi ginagamit naman yan for deliveries. Ayan. Ayan guys, tapos na akong magluto. So, ulam natin today ay masarap. Pero gritek fanak, be. Ito yung ulam natin ngayon. Ayan. Hello guys, good morning. Ayun na lang guys, wala kayang lighting. Wala na langaw. Pagbuntag ra na kuan. So anyway, ayan. Lagi. Ayan, hello guys. Ayan, good morning. So ngayon ako nag-vlog kasi kanina nag-edit ako and then ito ko gantinin palihog be. Nag-edit ako at saka upload na ng video. So, may video na. So, panoorin nyo po. Upload din na po yung video dun sa birthday na pinag-bisihan natin nung nakaraan. But, ngayon, dumating ito yung hiniintay ko na from Shopee. Ilalagay ko dito sa pan-decoration. Pala ko gunting, be. Tao ito ang Papa. So, buksan natin. Sana walang sira. Kasi parang aman. Laman. Okay? Wala So, tingnan natin. Ang laman ng briefcase. Sana wala siyang sira kasi parang hindi siya ganun yung pagkalagay, no? Parang basta-basta na lang. Alam niyo yung binasta-basta lang. So, tingnan natin. Ching-chirereng. Tingin si Hagrid, akala niya laruan niya. Akala niya yung toys niya. Na toys? Hindi na kayo dili. So, feeling ni mo, dilig yun. Dili. So, ayan. Oh my gosh. Alam niyo yung binasta-basta lang niya yung pag-pack. Parang mabilis kong masira guys. Pag mabasag.
Uy. Kasi si Papa, kanina pa niya gusto pabuksan kasi gusto niya makita. Alam nyo, dati hindi talaga ako bumili nito kasi syempre, hindi naman to priority talaga. Ngayon kasi, kailangan ng pag ano ng organizer kasi ang dami na namin gamit. So, ang dami ko lang binawas na mga ano namin damit, Tignan mo ang anak mo. pero syempre, mas maganda yung may mga lagayan talaga sila, no? Dalawa. So, this one, meron tayong ganito. Makikita yung pakta ko sa inyo mamaya pag nalagay natin ito. Maganda ito. I think parang ito yung may home ata na may sabitan. May sabitan ng mga keys. Pero, syempre, hindi ito pwede mga mabibigat. Kailangan, ano lang, yung magaan lang. Ito naman, ito, nalala ko to sa ano to, sa modem. Sa modem. Kasi kailangan nakahang yung modem, guys. So, bumili ako ng isang ganito. Ilalagay ko yung link guys. Nung nakaraan, nung bumili ako ng murang kurtina, nilagay ko yung link sa baba para at least makita nyo din. Diba? Tapos, bumili ako ng sabitan ng mop, ng walis. Ayan. Ito, mura lang to. Common naman to eh. Ayan. Mga pasabit-sabit. Ayan. Para lang at least merong mga tamang lagayan talaga siya. Puro mga ano ito. Meron pa isa. Ito naman, ano ito? Parang same sila. Dalawa ba yung binili ko? Parang dalawa ata. Check ko mamaya sa aking ano. Tapos, ito naman, ang dami nito. feeling ko ang dami. Mama. Ang dami. Ang dami ba kong in-hoard? 500 lang naman yung binayaran Ito ni ko. China. Mura oh. Mura lang kasi to. Dali lagi biya ko wala. Ay, di ni China oy sa kuan rani di rani sa Manila. Manila. Kasi ka Manila, Minecraft. Pangit ala. Dong. Sa dong. Karati paklog ki. Ay di ay. Pasa dong please. Naya. So ito naman, hindi nyo ma-appreciate kasi guys. May mga maliliit. Pakala. Dah, ipak ni. Shit, ipak lagi. Kurin na sana. Ay, ano siya guys? May ipak. Kasi pakat. Isa. So, hindi nyo ma-appreciate kasi ano siya. Hindi pa na-assemble. Pa-assemble natin mamaya kay Papa. My gosh. Buti sa gilid lang. Tapos may isa pa. Buti isa. Hindi ko lang kung ano to. Teka lang. Nakas ako sa cellophane palihog na please. Cellophane sa palihog. Ito. Yung mga hulog ng mga gagmay. Ayan. Ito yung mga tawag dito. Mga screw. Mura lang to guys, sa mga 100 lang ito. Mga 100 ganyan. Yung presyo. Ayan. Tapos may isa pa. Ito naman. Yung ito. Tingnan ko na kung ano yung sura. Audit lang. Ito naman, ano to? Yung may home ata. Hulog yung mga screw. Ayan. Ito yung my home. Nahulog siya. Ayan o. Nakikita nyo. Sweet home. Ayan. Ano may mo sa Mamaya ko na ito i-ano kasi baka mahulog yung mga screw. Wait lang. And Agni Kai and Sunset. Very well. It's a shame your father won't be. Hello guys! Good afternoon. Medyo messy yung hair ko. Anyway, kakatapusan kasi namin busy talaga kami kanina guys. Sobrang busy.
morning until 12 talagang umalis kami namin inasikaso. And today is, actually kanina grocery ako. No? So wait lang. Kunin ko na aking headband. So medyo marami-rami talaga akong gagawin today. Pero i-haul ko. Alam kong lilinisan guys. Kailangan kong unahin yung mga kailangan unahin, no? Kasi may mga importanteng bagay ako mga ginawa kanina. So anyway, ito yung mga nabili ko kanina. I-haul ko na lang. Ay, makikita pa kayong mga kaldir, yung mga ano dyan. Kasi kanina nag-ano kami. Namin pinak na mga lumpia. Uy! Ang sampot! Nag-CR kasi siya. Diyos ko. I-ano na lang natin yun. So ito, si mama kasi kanina, binigyan si Hagrid ng pera para pamili ng So, binili ko ng snacks. So, yun. So, ito, bumili ako ng lava cake at saka itong cupcake. Thank you, Mamels. Nanonood si Mamels lagi. Lava cake, ayun. And, sinabay ko na rin pagbili ng mga napkin kasi meron ako. Ito yung ginagamit ko sa pag medyo pangbilang. Yan, yung sister na ganito. Pang night pa rin to, malaki-laki to, gusto ko siya. Okay. Pag naman, sa gabi talaga, pag heavy talaga, ito yung ganito na sister kasi malaki talaga siya. Yan, bumili ako ng 3. Nagastos ako sa napkin. And, ito, bumili din ako ng Mr. Milk na yogurt. And, ito. Say thank you ka, Mamils. Salidiri. How ang hands? Thank you ka, Mamils. Thank you, Mamels. Ayan, yung Minute Maid. Bumili din ako ng Milo, 2. Milo. And, yum. And, kasi hindi ko naman grocery day talaga today. Binili ko lang yung mga wala talaga. So, maliit na yung binili ko na peanut butter. So, Thank you. and, ching-chireng! Mama. Ay, actually, hindi talaga ako bumili nitong Kinder Joy, guys. Kasi ang mahal niya. Tapos yung laman niya, Diyos ko Lord. Pero dahil binigyan siya ng mama ng pera, ayun, binilan ko na lang siya ng ganito. So, may iingon. Thank you, Mama. Mamilas mo na. Mamels. Thank you, Mamels. Ito, Fujisan. Chinecheck ko kasi minsan na ako sa Fujisan yung white yung nakukuha ko. Ayan, yellow. Skin lightening. Tapos, toothpaste ni Hagrid. And, kanyang sabon. Ito rin yung binili ko yung maliit na sabon. And then, bumili ako nitong, lotion ng Fujisan. This is 59 pesos ata. Pang lang sa kamay. Sa kamay at sa paa. Hindi ba, bongga? May lotion sa kamay at sa paa. Ayan. Teka lang. Tapos, bumili lang kami kanina ng mga, mga ingredients. Actually, kulang pa nga. Tingnan ko kung ano yung niya. Medyo maliit siya. Pero, mayroon siyang SPF 25. Ayan, tingnan natin. Okay. Gana siya kasi pwede siya sa, ilagay sa bag kasi maliit lang siya. Actually, meron silang toner, may maganda siya. Siya, parang may oil, alam mo yung something na katapos mong parang may oil. Ayan. Actually, kaya ako pa gustong i-haul ito. Hey, sulod. Dinosaur ko. Dinosaur. O, diba? Ingon ko sa imo, mura na sulod. Wala yung toys? Asa yung toys? Ito ka na yan. Umulan doon eh. Ibutang ni mo ang sticker dara. Tanawang ang kuan. Ayun, di ba? Yung Kinder Joy kasi malaki yung niya, tapos mahal. Tapos yung laman niya ang liliit. Kaya hindi ko siya binibilhan. Kasi nakita ko yan dati nung may nagbukas niya ng ganyan. Yung niya. So anyway, yun. And, hindi ko pa lang na-update sa inyo yung mga nabili ko nung nakaraan. No? Hindi ko pa kasi naayos. Aayusin ko muna, no, bago ko ipakita sa inyo. Kasi,
may damage yung isa, putol yung isa guys, kaya nag-raise ako ng ano dun sa seller. And then yung iba okay naman siya, and yun. Pero kasi hinol ko lang to, and then maglilinis man ako guys kasi ang kalat ng bahay guys. Buong araw kami, alauna na ako dito sa bahay. Ay, motor no. Oh, bongga. Sabi ko nilinis sa labas, nilinis ng labas kasi ang daming tain. Mga pupsi, chuchay, at saka ni, Ashi. And then, yun, nilinis ako. Ayun, yun lang. Actually, ko guys, kasi, nag-grocery. Hindi ako nakakapag-grocery. Kasi kanina, nakabisa ng B, kaya ng black, nakalimutan ko. Ano pala akong nabili kanina sa palengke, kasi kaninang umaga. Ang bili na isa ka ng green dye yun. Mama, hindi sabi. Kasi nag-on si mama, later na. Kaya nag-on pa ko. Wala, ihikot lang kapag makaana. You can do it. Yeah? So, eto, bumili ako ng, kasi kanina sa palengke, sumama ako kay papa kasi, buong araw siya busy, kaya hindi ako, ayaw ko kasi umalis na guys na hindi kami nagmamotor. Ang tagal ko makauwi. Ang tagal talaga kasi, sa jeep. And, bumili na lang ako, kanina, sumama ako, nagulat ako, sabi ko, 500 yung dinala ko. Kasi, sa sahod talaga ni papa, everyday, kumukuha lang ako ng 500, yun na yung sahod namin. Kasi dati 1,000 binukuha ko, yung 500 na lang. No? Kasi parang gusto kong meron pa kami mga plans na, basta namin may mga plano. So, yung 500, talagang tinipid ko siya. Sabi ko, hindi ako magdadala ng bag kasi, konti lang yung 500 yung dala ko. Pero ang dami ko palang nabili. So, ito yung nabili ko. Ito, medyo mahal yung mga, mga lamas, yung tawag, yung mga ganito. So, ayan. Bumili din ako ng bayabas kasi ko kanina sa bayabas. Favorite ko yung bayabas, guys. Ito, 40 pesos ang kilo. So, nabayaran ko na 30 pesos. So, bumili ako ng dalawa. Ayan. And then, bumili din ako ng mga gulay ito. Spinach, kamote tops, and then, kangkong. So, kaya na pa yung umaga guys, ngayon ko palang naasikaso. Ngayon ko palang And then, garlic at saka, tawag dito, ginger. Ayan. And then, bumili ako ng kamatis. Yung kamatis ni medyo mahal, 35 pesos ang kilo. So, medyo malaki-laki yung binayaran ko sa Pero, carry lang kasi vitamin din ako mabili. Ito, bumili ako ng, sabi ko naman sa iyo, pag nag-grocery ako yung namimili. Ang dami kong onions kasi yan talaga yung kailangan. Thank you. Pero masarap naman yung kanilang Ito, lagayan kami ng lumpia kanina kasi every morning kumukuha kami ng stock dun sa pagawaan namin ng lumpia. Yung iti-iti yung nilalagyan namin. So kaya na, hindi ito nagamit kasi ginamit ko kasi ngayon expect ko ang konti yung bibilhin ko. So ito, bumili ako ng saging. Saging na lakatan. Ano na yung isa? This is, yung lakatan, 18 pesos yung per kilo nito. Ang mura. Ito namang saba, 13 pesos ang kilo. So, diba, ang mura. So, yan. Dalawa yung binili ko. Hinog at saka ilaw. Ganyan ako bumili ng saging, guys. Kasi, para hindi siya hindi siya magsasabay-sabay. Kasi pag sabay-sabay, mahihinog lahat. Hinog lahat. So, alam niya ng namin kasi meron kami kinukuha ng saging dito. Pag kumukuha ko ng saging talaga, isang hilaw at saka isang Tapos, may lakatan pa pala, binigay ko kay mama. Ito naman, bumili ako ng mga ito yung mga dirty food. Dirty food. Ito yung kinakain talaga namin dati yung dalaga pa ako. Ayan, ito yung binibili. Hindi ito yung binibili ni mama mga ganito. Nakapagod na lang to eh. Ito mga ganito, manghalaka. Ano nangyari sa bread? Na-deform. Ayan, ito yung mga binibili ko. Ang ganda. Diyos ko, ang ganda ko na ito kanina. Ano nangyari?
Ayan yung mga bread na ganito. Ayan. So, i-ano na natin yan kasi ano nangyari. Tapos ito, dalonggan. Ito yung binibili ko. Ito ano to eh, biskotso. Dalawa yung binili ko na ganyan. Tapos, ayan, mga bread na lang to. Ayan. So, yan lang yung nabili ko. Actually, may sukli pa ako na 100. Bibili ko sana kaninang isda. Tapos, ang bigat ng saging. Kaya sabi ko, bukas muna ipabili kay Papa. Kasi may ano naman. So, yun yung nabili ko, guys. Yun lang yung nabili ko. And then, ang init na. So, yun. Pasensya na ha. Medyo, alam kong, nag-enjoy ako mag-vlog talaga sa, pero ngayon, ilang araw na din, medyo na-busy ako. Kaya, natapos ko muna, and then, nag-vlog na ako talaga. So, in fairness naman, may improvement naman sa pag-vlog. Diba? Hindi na ako ganun talaga super busy. Yan. Nabisi lang kami kanina kasi meron kami tinignan na pwesto para sa physical store. Ayun, yun pala. Ayun, tignan namin kanina sa loob ng palengke. Pero, ayun, hindi naman siya bet. Hindi namin siya nagustuhan. Kaya, ayun, hindi namin siya, maghanap muna kami ng iba. Tsaka, nag-iipon na rin. Yun din isa sa purpose na nagtitipid ako kasi nag-iipon ako para sa aming, sa business. Tawag dito. Ingat, guys. Nagtitipid ako kasi para sa business namin sa, gusto ko magkaroon ng physical store. So, yun. Hindi naman nagtitipid talaga na halos hindi na kami kakain kasi kailangan namin kumain ng masasarap at saka healthy. So, yan. Kalat. At kalat pa dun sa kusina. So, meron pa dun sa labas. Ang daming Hello, guys! Good morning! Good morning, mga guys. So, ayan. So, kahapon, hindi ko natapos yung vlog kasi ano ba nangyari doon? Nalobot ata yung phone ko. So, hindi ko natapos yung vlog. So, today, good morning na. And tayo magbe-breakfast na. Breakfast time. Breakfast meal time. Tapos, kakape lang kami. And then, pagwalig baso, nakaw. Nadala ng baso pa ka na. Limpyo na. So, yung umagahan namin today, ito. Ito yung umagahan. Ito yung umagahan natin today. Ang daming langaw eh. Egg na medyo nasunog ko ng konti. Hindi medyo nasunog mo talaga. So, yung mga mga chips yung sa table. So, ito yung binili ko kahapon, nung hinol ko. Ayan, ito na siya. Sobrang sarap. Oo. Palag-trick fan ako eh. Sobrang not sarap. Not sarap. Not sarap. Ate. So, ayan. Kain tayo, guys. Ito yung ating peanut butter. Sobrang laki ng peanut butter mo. Natawa si Papa kasi ang liit ng bili ko. Kasi hindi naman grocery day. Binili ko na lang yung yung mga kailangan. Ha? Tumagin na peanut butter. Peanut butter? Huwag ka ng charge. Ayaw, kung Papa ba na? Ay, gana ka ng black. Tanggalan ng black. Ayaw ibundak ha. Kaya sa laptop ra ba na? Ayaw ibundak. Hinaya laog down. Thank you. Ayan, kaya hi pa. Mag-hi sa pa. Hi guys. Muta ni mo pa. Kurat na. Ha? Kurat. Ay, nakurat. Tali na. Go. Ayan guys, nagluto ako ng sabaw. Ayan, sabaw na ribs. Tapos, maglalagay tayo ng eto. Sarap siyang lagyan talaga ng luya. Kaya maglalagay ako ng luya. Konti lang. Ito na lang. Putulin ko. Ayan. Hello guys. Good evening. So, andito kami ngayon sa... Hello guys. Ito. Nandito kami sa nagmamaw ng bread. So, snack ko lang kami. Pauwi lang kami. Galing kami sa kabilang bahay. Wow. Papa. Ito yung kinakain namin. Bibi. Ito, masarap. Ha? Lalagyan mo din mo sa ando.
Pa. Lingkod na rin pa. Lingkod ba? Kaya din ako mag-umuun pa sa factory. Patuloy ka nila.